Guys, ngayon, bago natin i-explore yung dagat, kasi hanggang bukas pa naman ako dito eh. Punta muna tayo sa mga nearest spot dito sa Golden Sand Resort, Bolinao. Isa na sa pinakamalapit dito is yung lighthouse. Yung lighthouse dito guys, pangalawa sa pinakamataas dito sa Pinas. Sabi ng mga ibang vlogger, hindi po galing sa akin yun. So, di ba galing yun? Kung gusto mag-improve, manood ka rin ng ibang tao na katulad na ginagawa sa'yo. Yung po yung ginagawa ko ngayon kasi I'm not expert po sa pag-vlog. Sariling sikap ko lang po ito. Tapos nanonood lang din po ako ng ibang vlogger para mas ma-enhance pa yung skill sa pag-vlog. So yun lang guys. See you na lang mamaya sa mga iba't ibang pupuntahan ko. Lighthouse, rock formation, falls, tas sa cave. Yun po yung 4 na pupuntahan ko. Tapos meron pang isa eh, yung sa Green River. Tignan ko kung kakayanin ng motor natin to. So yun lang wala. Stay watching guys. Guys, nandito ako ngayon sa Lighthouse, Bolinao. Dito sigurado ako makakapture natin lahat kasi gagamitin natin dito yung drone. About naman dito guys, papakita ko sa inyo. Meron silang parking, huwag kayo babahala. Libre lang din. Tapos yung entrance fee is 40 pesos. Ngayon po, November 2022, 40 pesos per head po. So tara guys. Yan. So ano po ulit yun pag nagbayad kami ng 40 pesos dito ma'am? Yung 40 pesos po na binayaran nyo po dito is valid po siya ng 4 na araw. Tapos kung sakaling pupunta kayo ng Qatar Public Beach or dun sa Bolinao Falls 1, 2, and 3 or kahit saang tourist spot po dito sa Bolinao, i-present nyo na lang po yung resibo ng binigay po sa inyo para hindi na ulit kayo singilin ng environment. Okay, thank you po ma'am. Here is the receipt. Pwede na guys sa mga nagtitipid dyan. So tara guys, magtara sa loob. Morning! Oh, so guys, ito na naman tayo. Tatirik na naman yung daan. Nagiging 411 na naman ako. Ito yung lighthouse. Mamaya guys, magdo-drone tayo. Ito yung pinaka-ayoko talaga eh. So tara. Guys oh. Welcome to Bolinao Lighthouse. So ibig sabihin, yung 40 pesos natin, marami na siyang mapupuntahan. Pagkain na lang. Kasi nakakapagod to for sure. Ito guys, oh, meron pang lumang ano dito, hindi ko lang tawag. Lumang abandonado ba o lumang? Ayan. Hindi ko alam kung anong kwento niya, promise. Sinishare ko lang po sa inyo kung anong meron dito sa lighthouse. At isa to sa mga tourist spot nila. Yan. Kasi ito yung dagat guys. Tabing dagat lang kasi. Mamaya magdo-drone tayo. Ewan ko ba, na-excite ako lagi mag-drone. Ito guys oh. Oh, yan ang, ito yung view dito. Yan. Kitang-kita pa rin guys, ang ganda ng dagat. So, naikot ko naman kayo. Ito lang naman yung meron sa hindi sa ito lang. Lighthouse lang talaga yung mapupuntahan dito. So, ngayon, ang gagawin natin, mag-drone na tayo. At sobrang na-excite na ako guys.
So pasensya na kayo kung medyo pangit yung mga kuha ko sa drone. Hindi pa po ako ganun kagaling mag-drone. Sakto pa lang po, nag-aaral pa lang po ako. At natatakot ako baka hindi siya bumalik. Parang siya. Ah! Joke lang po. So tara guys, drone tayo. So guys, yun na nga. Tapos na tayo dito sa lighthouse. Nakita nyo kung gaano kaganda ang lighthouse. So may next destination kami. Rock formation guys. Basta doon dito lang tayo sa mga nearest spot. Dito sa Golden Sun Resort, Bolinao. Guys, dito ako ngayon sa Rock Formation, Bolinao. Isa to sa mga nearest tourist spot dito sa Golden Sun Resort, Bolinao. Again, papakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda dito. Kasi nakapunta na ako dito guys eh. Pero inulit ko lang kasi hindi naman talaga nakakasawang balik-balikan tong lugar na to. Bali, 75 pesos, viewing, sea viewing, lahat nandun na. Pero yung mga kubo-kubo, check natin later. Basta viewing, 75 pesos per head, yun lang. Hindi siya kasama dun sa nangyari sa lighthouse na may access tayo sa mga falls, pati sa ibang tourist spot. Kasi itong rock formation ito is private. So, tara guys. Dati guys, walang mga cottage dito. Parang
kubo-kubo lang. 10 pesos nga lang dati, ngayon 75. Pero deserve naman. Gusto nyo yun, yung mga cottage na, tsaka grabe na yung mga kubo nila. Obvious naman na inayos nila at pinaganda. So, tara. Wala yung madam. Picture kayo madam. Hindi pa. Mayroon pong dala. Meron silang tindahan dito. Souvenirs. Yan. Rock formation. The beautiful rock formation, guys. Hirap kasi. Sa sobrang pino ng lupa, hindi ako makapag-focus sa daan. Alam nyo guys, low tide. Nung uling punta ko kasi dito mataas eh. Tsaka iba talaga yung alon. Ngayon guys, tignan nyo. Mamaya guys, pupunta tayo doon. Yan, pupuntahan natin yan. Kaso medyo mainit lang, pero okay lang. Tsaka nung nandito kami, before, may laman tubig to eh. Ito. Yan. Meron pa rin naman guys. Hindi nga lang katulad dati na ang laki-laki nito dati. Grabe guys, sobrang ganda rito. Tignan nyo guys yung alon. Woo! Sea viewing lang tayo dito. 75 pesos mo, masaya ka na. Tapos mamaya pupunta tayo dito. Yan. Mababaw lang to. Huwag ka lang lalayo. Yan. Diba? Sobrang ganda. So dahil nandito na ako ngayon, alam niyo na gagawin ko guys, bonggang-bonggang Instagrammable pictures na tayo. So mamaya na lang ulit, mamaya magpapalipad tayo ng drone. Papakita ko sa inyo yung kabuuan nito sa malayo. So yun lang guys, La Cochera Motorista on the shore!
So guys, nakita nyo kung gaano kaganda dito, di ba? Kung gaano kaganda yung sinasabi nilang rock formation. Pero wala pa naman tayo doon sa pinaka-rock formation. Pero hindi kasi kumpleto to kung hindi natin itatry yung dagat nila. So tara guys, try natin. Ali! Ayan. Akin yan. Ayun lang kayo. Dito, hindi na tayo babalik. Ay. Ano ba to? Sabi ko, dapat magdala kayo dito ng ano, shoe water. Hindi, splash water pala tawag doon. Aqua shoes! Splash water ang putek. Yan. Aqua shoes guys, kailangan may ganun kayo. Hindi pwedeng basta tsinelas lang. So, nandito ako ngayon sa dagat. Literal na dagat. Tsaka, eto guys, ano, white sand pa rin. Yan yun naman. Diba white sand? Tara guys, try natin dagat nila. Woo! Lamig guys! Woo! Lalim. Oh, dito lang tayo. Tingnan nyo guys, oh, palibasan dito napupunta masyado ng mga tao. Hindi crowded. Kaya nagkakalubot pa. So, malalim. At nakakatakot. Ngayon guys, galit na galit yung alon. No? Tignan nyo. Woo! Diba grabe? Ang ganda talaga ni Mother Earth. Ayusin lang natin pag-aalaga sa kanya. Sigurado ako di na tayo pababayaan. Hindi pa tayo pwede maglublob. Meron talaga tayong lulubloban. Falls yun eh. Tsaka ang lalim kasi nito. Dito pwede ka sa dito. Doon hindi ko pala try. Pero mukhang may mababaw doon kasi yung kulay niya light pa. Pero nandun dark na. So malalim yun. Tignan natin yung light. Natakot ako, ang laki ng alon. Pag di ka talaga marunong lumangoy, medyo matatakotin ka ng dagat. Pero marunong ka, di ba? Grabe, ang ganda. Hindi ako makalubog dun, no? Kasi lakas nga ng alon. Yan. Yung alon kasi nagpapatas, pero para sa akin, malalim na yan, kahit na light pa yan. Mababaw lang eh. High tide lang talaga dito. Mamaya pupunta tayo doon. Yan yung rock formation yan. Sarap pag selfie doon, tapos yung background mo yung pinaka-dagat. Meron pa rin doon, punta natin mamaya. Yan. Yan. Pupunta tayo mamaya doon sa may kubo na yun. Pero ngayon gusto ko i-enjoy nyo lang muna yung dagat. Ang ganda sa drone, di ba? So, paano ba yan guys? Marami pa tayong pupuntahan eh. So, kuha mo lang lang picture natin. Siyempre, nandito na tayo eh. 10 hours to eh, di ba? Bigyan natin ng hustisya yung 10 hours kung pagdadrive. So, stay watching lang guys. Mamaya ulit. Pag nasa rock formation, nasa na ako, 2 rock formation na yan. Tabush! Guys, nandito na ako ngayon sa rock formation. Ganyan guys, ito yung sinasabi nila yan. Ang sarap mag-picture dito kasi ang background mo yung dagat na. Mas mataas talaga siya, medyo delicates lang. Maglakad-lakad dito, kailangan naka-aqua-shoes ka. Yan. Yan yung mga dadaanan mo guys. Yan. Guys, may butas pa dun oh. Yan. Rock formation. Meron pa dun.
madampot pag ilaland na, hindi ko masalo. Pero kung picture lang pag-uusapan guys, panalo to. Kaya nyo naman guys, oh. Diba? Kahit dito, i-click ko na lang yung photo dito, okay na okay. Kasi napakaganda na. Tapos, makita nyo guys, mababaw pa to. Kasi eto, yan oh. Yan. Di ba may light pa siya? Pag tignan nyo malayo, ito light pa. Mababaw pa yan guys, oh. Pero para sa akin, malalim na yan. Di ako marunong ako eh. Oh. Yan, malalim na talaga. Dito guys, parang high tide. Pansin ko lang. Kasi kung mababaw to, di ba, makikita pa natin yan. Tingin ko lagpas na sa akin yan eh. 5'7" ako, siguro mga nasa yan, 7 flat na. Tapos meron pang alon, di ba? Ang hirap, traveler ka pero hindi ka marunong lumangoy. So guys, sa mga may marunong lumangoy dyan, turuan nyo naman ako please oh. Ang ituro nyo sa akin, lakas ng loob. Kasi sa edad kong to, parang ang hirap ng matuto, di ba? Pero malay mo. So, enjoy nyo muna yung view. Try ko magpalipad ng drone, palayo sa akin. So, just wait and watch it. Oh guys, nakita niyo na kung gaano kaganda rito sa rock formation. Ang next natin, palipalis na ako. Tapos, nakita niyo na yung drone, saglit na saglit lang kasi guys, ang sobrang lakas ng hangin. Pagka gano'n kasi malakas yung hangin, mas malakas siyang umano ng baterya. Eh mahirap na pag nalobot yung drone, Diyos ko po yung babagsakan niya, hindi natin alam kung saan, bali sana kung saan. Eh paano pag sa dagat, wala na, di ba? Eh, iniingatan nga natin yung drone. So, at least kahit pa paano, di ba, may idea na tayo kung ano tsura na sa itaas. Di ba? So, ngayon, may next destination naman ako. So, guys, punta kayo sa rock formation, 75 peso, masaya ka na. So, kung may kubo-kubo dyan, hindi ko pa na-check kung magkano kasi wala pa akong nakakausap kung magkano yung kubo nila dito. Yun lang yung nakikita kong ano nila dito, cottage. Yung mga room, wala pa. Kasi nando lang. Tsaka kung dagat lang naman yung habol nyo, guys, dito ka na. Pero kung sa Metro Manila, siguro magdagal ka rin ng 2 days katulad ko. Kasi gayan yung ginagawa ko. So ako, pagpunta ko dito hapon, tulog ako kinabukasan, tsaka ako rumaramba. So yun lang guys, rock formation.